What's up mga Bisaya? Maayong buntag sa inyong tanan. It's a Sunday once again. Medyo nag-busy tayo sa trabaho. Di tayo nakapag-upload last week, but it's okay. Today, it's a Sunday once again, Sunday morning, and it's a special day because, number one, this is our 40th upload, and this is also a celebration of our 1,000 subscriber! Yay! Alright, so ang lulutuin natin ngayon is baby back ribs barbecue. So tawagan ni BBR BBQ. Baby back ribs barbecue. So if you're ready, let's do it. Tara! Ay! Magluto ka! Okay, na si Miggy. Tara! Magluto na ka! Alright, so ang una natin gagawin guys is palalambutin muna natin yung ating baby back ribs. Nilinis na natin to. So isang kilo mahigit to. So eto na, nakahilera na yung ating ribs. Next natin gagawin is lalagyan natin ng Sprite. Kalahati lang. Lalagyan natin ng barbecue marinade. Kalahati lang ito so that gagamitin natin sa pangpunas o yung rub natin mamaya. Hindi mainom ang sabaw. Lalagyan natin ng special tanglad. Lagyan natin ng oregano leaves para mabango. Lalagyan natin ng asin para magkalasa na while niluluto. Ang pepper. Sana, cinnamon. Lalagyan natin ng cayenne powder. Cayenne. Ang buton sana. Basta pampapula. So, pakwan natin. Dili pepper powder. And let's boil this for about 30 minutes. Ano ay sulod? Ito yung na. Naubusan tayo ng gasol. Bad news. Buti na lang may backup tayo. Ito, super kalan ng ating gagamitin. May sunog. Ayan guys, 30 minutes. Sarapay. Prepare natin yung ating mga gagamiting pangsahog. So first we have onions. Tawagan eh? Ahos. Ahos. Garlic. So our carrots. So cubes. Maliliit na cubes. We'll have our baggy beans. Actually, meron din tayong mais. Mais at saka green peas. Ihahalo din natin to. This should be done, guys. Alright, medyo kalmado na. Pwede na natin buksan to. See? You know. Ayan guys. Let's just set this aside. Gagamitin natin to for our juice. For our sauce. Pero bago yun, is stir fry muna natin yung ating vegetable. Sesame oil. Baggy beans. Sabayin natin ang ating carrots. Lagyan natin ng konting asin, pampalasa. And let's add our green peas. And then konting mais. Gusto natin maluto ng konti pero medyo crunchy pa yung pagkain so that medyo masarap. Taste test. Pwede na. Ang sarap. Yung side dish natin mamaya. And let's make our sauce. Some oil ulit. Garlic.
And add onions. Barbecue marinade. Yung sobra kanina. Let's then add some Mang Tomas. Ito, pinag-boil natin kanina. Broth. Yeah, exactly. Yun ang ihalo natin. Tubig dito para mas magkalasa. Rosemary. And we will just wait for this to thicken. Now, let's start our grill. Yeah, let's start our grill. So, pinainit na natin to. Takpayan lang natin para umalis yung mga ashes. Pwede na to. Dahan-dahan lang. Ito, madali ang madali ang grill lang naman to. We just wanted to achieve a smoky flavor on our meat so that mas masarap. So i-rub na natin to guys. Balik natin. Carefully masunog. And then rub the other side. And then takpan. 5 minutes each side, pwede na siguro. Pwede na ito guys. Yan na. Ngayon na ito. Sarapay. What's up mga Bisaya? Alright, may buntag sa iyong tanan. Humanatag luto, humanatag sugba, mangaon na ta. And to start, let's start with a prayer. Miggy will do the honors. Miggy, go ahead. Bless us, O Lord, for this day, give which we're about to receive from Thy bounty to Christ our Lord. Amen. Naihugaw sa mga Dagang salamat sa padayon yung pagtanaw mga Bisaya. This is our number 40. 46. And this is to celebrate our 1,000 subscriber as well. Yay! Okay, I hope you like the video. Please hit the like button and subscribe. Mag-comment ka rin. And starting next week, isa-shoutout namin lahat ng nag-comment sa video na ito. So, let's watch out for that. So, ang ginawa natin is, ang tawag nito is Alis akong tubig yan. barbecue. Baby back ribs barbecue. Guys, akong tubig yan. Init. So, napakalambot ng ating pork. Soft. Very soft. Alright. Dad, dunan ko sa barbecue sauce. Kami na. Gusto daddy magluto. Gani. Gusto daddy magluto. Lami na. Diba kayo? Kay mama sen. Nami man sa mga maluto. Tinola. Ma, awa. Ago ba? Sinigang. Adobo. Nami kayo. Itin yung gulay. Tama gulay ha. Batangin! Siyempre si Jai Jai medyo gentle na mukhaon. Alright. Ingat-ingat na. Bye-bye. Aldok na focus sa video. Love, ayan, nakikahoy bako tayo. I-move na akong camera kaya nainitan. Bato, Ano ito guys? kamot ni Hook. Yun ang status ng ating bones oh. Kami na.
Oh, ano yun? Drop to the bones. Ano? Oh? Snail, ni gawas! Snail na mardili. Yun lang ang unit. Sarapay! Nanda yan. Ano? Ay, niinit na balik. Lamig ka. Ay, 1 degrees. What's up, Mang Bisaya? In 3, 2, 1. What's up, Mang? Grabe lang kami na. Invisible. Yun sa naman ani mong balatong tidya eh. Dula-dulaan ni mo. Spice na. Ang ko. Kinuha natin yung ating pinagbabawal na drinks. Dadakam ko. Coke, Sprite. Kick me Sprite. Yabo sa... Kumana sa himig? May kiss na. Yeah. Dagang. Uy. Naman sa day kami. Wala na. Lingkod lagi ba? Uy, bago pa yung kumugas. Kiss me. Mamasagod kami. Apil ko ba? Ito one go. Mga Bisaya, dagang salamat for watching. Thank you for being with us for the last 40 episodes. Hope to see you again in our next 40. Anong gibuhat na ito? We have just achieved a milestone today and we have done kaya that kung tiil. because of you. Baawar ako Maraming ako salamat po. chinilas. Sige, istorya pa. Tagamati. Hawa ba? Hawa! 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 Sige. Hawa! Alright, dagang salamat sa inyong pagtanaw, guys. I hope you like the video. Please leave a comment. No? Like the video. Subscribe ka na rin para updated ka sa mga future uploads natin. Maraming salamat sa panonood. Keep safe, everyone. God bless you and your family. Bye-bye for now. God bless! I love you! We love you all. Bye-bye. Good night! Bye-bye, Jai. No. Good night! Good night! Good night! Good morning! Good morning! Layo na rin bukog. Bye-bye! Ay, Ayaw! isa na lang. Binalang be, oy. Ay! Kuse. Makaumpod ng Isa bukog! na lang ni, one na lang Sino sa ni. inyo gustong kumain ng ganito? Makaumpod! Soft na buto? Makaumpod ng bukog, Dad! Soft to eh, crunchy.